Feeling fresh na si Mimi. Si Gray. Hey, Gray. Hi, baby Gray. Hello. Blue. Sleep na si Blue. Bruno, 4 na kayo dyan. Sa isang kumot, 4 kayo. Si Gray, baby Gray. Si Mimi. Si Bruno. Hi, baby Blue. You're awake? You're awake, baby Blue? Ang cute. Ang cute ng mga baby. Fresh na sila. Bagong ligo. May damit ka. Oh, cute! Ang ganda ng mata ni Blue, oh.